Isipin din natin, try to see, pag nandun yung pera mo, hindi siya gumagalaw. Alright, so Gilipers, ganito. Nagagawa tayo ng business assessment and business model for one of our clients. So as you know, back to business consultation tayo. So salamat sa mga clients natin na meron tayong project. So at least 3 to 6 months per company. Yung sa 1 year, 1 year contract. Kasi para makita natin yung improvement. So salamat Manila and Bulacan. Okay? So sa mga gustong mga kailangan ng business consultant, so PM mo lang ako dyan sa aking personal FB. Alright? So, ito, with our series of meetings sa aking mga clients, so meron akong business assessment muna bago natin i-present yung business model and solutions, okay? So, ito pwede rin natin i-apply sa inyong mga businesses, okay? So, bigyan ko lang ngayon ng konti lang naman, patikim, idea. Paano nga ba i-improve ang negosyo mo? Yung negosyo mo na na-stuck na, o it's not moving, or hindi siya nag-i-improve. So, ano pa ba yung pwede mong gawin? Particularly yung cash flow natin. Okay? So, ganito. Dapat meron muna tayong business assessment. So, ganito ginagawa ni Doc. Business assessment. Okay? So, sa business assessment, dalawa kasi tinitingnan natin. Ako, as a consultant, dalawa yung tinitingnan natin. Strength and weakness or weak point ng business. Okay? So, nakita ko, yung isang company natin, ang ganda ng kanilang FB, website. So, social media-wise, ang ganda. Saludo ako. Ang ganda ng nila, ang ganda ng website. I've seen the website. Tapos, FB nila, sobrang ganda din. And, ang products nila, okay din. So, meron silang niche, identified, pang millennial yung mga products nila. By the way, it's, huwag na natin sabihin kung ano. Okay. So, maganda yung mga products nila. Right? So, approve ako dito. Kung 1 to 10, siguro 10 is the highest, nasa 10 and 10 yan. Okay? So, yan ang nakikita kong strength ng company. Okay? Pero tinan natin, ano yung weak points niya? Ano yung weak points ng company? So, eto, baka pwede mo rin i-apply sa'yo. Baka this can be one of the reasons bakit makonti ang cash flow mo. Okay? So, eto, discuss natin habang magkape tayo. Eto, kaya ko to dinidiscuss sa inyo po. Para makita nyo din, maisip nyo din na baka ito weaknesses or weakness ng iyong negosyo. Okay? So, kumonti po kasi yung cash flow nila. See, as a business owner, dapat tinitingnan natin yung cash flow natin. Ibig sabihin po, lagi may available funds. Right? So, hindi pwedeng wala tayong available funds kasi ang negosyo, may mga expenses yan. Di ba? Kanina may kausap ako, youngest CEO. Hindi naman youngest, pero napaka-bata niya pa. Nasa 20s pa lang siya, late 20s, CEO na siya. Pakilala ko na, from Out of the Box Creatives, Makati po main office nila. So, normally, meron kaming partnership actually na sinisimulan. So, normally, we're doing promotional videos ng companies, branding, and both public and private companies and public and private individuals. So we can do your branding. We are doing promotional videos and basta related sa marketing, digital products. So yan, tap nyo lang kami, message nyo lang. Sir Team, thank you. The CEO of Out of the Box Creatives. Thank you for sa pagdaan. Okay, so kanina nga pinag-uusapan namin, sabi niya, Doc, ito yung mga meron siyang 30 na employees. So pinag-uusapan namin expenses and all that. So yun yung isa sa mga reasons kasi bakit kailangan meron tayong available na cash flow because of our overhead expenses, di ba? So nakita ko, isa sa mga weaknesses po nila, sobrang dami ng laki ng inventory. So marami silang stocks, marami silang products na hindi pa naman kailangan nandun na. Siguro pang 1 year supply nila, binili na nila. So imagine spending, for example, maliit lang negosyo mo. You spend 50,000 na 50,000 for your inventory stocks mo na hindi gumagalaw.
So, masyadong nag-focus doon. So, kasi inisip niya, baka may bumili, Doc, baka magano. So, mahirap mag-order kasi sa ibang bansa pa yung products nila. Kaya, isipin din natin, try to see, pag nandun yung pera mo, hindi siya gumagalaw. Yan din ang naging problem namin sa RTW namin. Kasi bago mag-pandemic, ang dami, siguro ilang libo din yun yung in-order ni Aling Tisay. So, nandun lang siya, na-stock yung pera namin, nandun lang, not moving. Okay? So, too much inventory is not good to your cash flow. Alright? So, second, nakita ko yung structure, organizational structure, yung business structure nila. So, kailangan kasi, lalo sa mga OFW, kung nandiyan ka sa ibang bansa, so kailangan meron ka ditong operations manager, meron kang manager, okay? Mahirap talaga na mag-manage mahirap mag-manage ng business na nasa ibang bansa kayo. Kaya kailangan meron ka isang tao dito na gumagalaw on your behalf, okay? And you, as an OFW there, hindi dapat na kayo gumagawa ng mga detalye. Hindi na kayo dapat gumagawa ng pagbibilang, checking na lang kayo. Hire someone to do that here, dito sa Pilipinas. Trusted someone na third party who's doing that on your behalf para reporting ka na lang, checking na lang. Okay? Kasi alam mo kung bakit. Mahirap magawa ng mga detalye. Recording, counting. Kasi nandiyan ka sa ibang bansa, hindi ka naman nagbabakasyon dyan eh. You are also working 8 hours, 10 hours, 12 hours a day. Di ba pagod ka na din? Di ba mga OFW, ito po yung nangyayari sa atin eh. Meron ka ng tawag dito, ikaw nag-aasika sa sarili mo, bibili ng pagkain mo, nag-aayos ng lugar mo, di ba? Naglalaba, namamalansya, and all that. Tapos gagawa ka pa ng business, hindi mo na kaya yon. Okay? So, yung organizational structure, ayusin din. And of course, meron pa tayong mga nakitang weak points or something like that. So, syempre, sa amin na lang yun. Sa amin na lang nung clients ko. Pinakita ko lang sa inyo how you do it as an OFW kung meron ka negosyo dito sa Pilipinas. Okay? And of course, so, knowing that, ikaw mismo, pagkatapos mo mag-evaluate, magkaroon ka ng evaluation, parang pwede yung monthly or quarterly evaluation of your own business. So, titignan mo, ano ba yung weak points namin? Ito, kaya kulang kami ng pera, sobra kami sa tao, kulang ako ng ganitong tao, wala akong ganito, wala akong accountant, wala akong gano'n. So, nalilista mo. Okay? Then, you provide solution. Okay? So, yan. So, ang presentation natin, doon sa ating client, meron na akong 3 solutions na bibigay sa kanya. Okay? Then, of course, babalik kami sa business model. Okay? So, maraming model yan. Marami tayong kung anong scheme yung gusto mong gamitin. Madami yan. When I enrolled sa AIM, ang daming pinresent ni Sir. So, di ko na matandaan. Sa dami. So, ngayon, ang point lang naman kasi dito, when you say business model, so ito yung structure ng business mo. Sino yung clients mo, paano mo i-distribute yung products, ano yung mga expenses mo, sino yung mga partners mo. Yan yung business, mga segments na titinan natin o yung mga areas. Okay? So, you as a business owner sa OFW, dapat ang tinitingnan mo ito, yung distribution. Distribution ng yung products. Okay? And second, tinan mo din yung expenses. Madami yan eh. So like, for example, your value proposition, ano yung value ng products mo, etc. Yan. So, may naka-prepare na rin tayo kasi siyam ang sasabihin kong segments or part ng model sa aking clients. Okay? Pero mahalaga, maintindihan mo din yon. Okay? Yan. So, yun lang. Ito itong vlog na to para sa mga OFW na may negosyo dito. Okay? So, napakalaga. Meron kang, summarize lang natin sa itong buo na to, ipapakita ko sa client ko. Para kung gusto mo mapakita ko sa yung kabuuan nito, usap tayo. So, I can be your business consultant. Para makita ko sa iyo yung buong operations ng yung business, ano yung dapat natin improve. Pero basically, ikaw mismo sa sarili mo, kahit wala kang consultant, alam mo ang weak points mo, alam mo ang solution, alam mo ang business model mo, and most especially, yung nako-close na deal, yung naku-close na deal, yung cash flow mo,
yung income mo. Ito mahalaga. So, pag-usapan din namin, anong gagawin niya sa income. For example, kung kikita siya ng 100K a month, yung projection, may projection kami. Kung kikita ka ng 100,000 a month, so, paano mo i-allocate atin yung 100K na yan? Okay? Okay, so sana nakatulong tayo sa lahat ng mga OFW na may negosyo dito sa Pilipinas. Paano nga ba ang atake mo? Kahit anong klase negosyo yan. Kahit real estate yan, paupahan yan, farm, may sarili kang produkto, o ikaw yung bumibili dyan, papunta dito sa Pilipinas, or you want to start your own business, so pwedeng makatulong to, okay? Or better, you can hire me as your business consultant, okay? Alright, so please share, and sa lahat pala ng mga OFW, if you want to join my team, SMDC Rockstar Team and IMG Rockstar Team, for your additional source of income, just PM me sa personal FB, nandiyan lang po sa paligid, okay? Alright, so please share this video sa lahat ng mga ibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago tumulad ating buhay. Thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.